Hello guys, good morning po sa ating lahat. So guys, ngayong umaga maglalakad naman po ako dito sa bakanting road guys. Exercise na po tayo. Ayan guys, lalakad po tayo na nakapaa. So guys, yun po ang pag-aking nilalakaran guys. At nakapaalang po ako guys. Yan. So patuloy lang po tayo sa ating ginagawang exercise guys. Mag 5 months na po ngayon simula nung na umatake yung hypertension ko po guys. Grabe talaga ang hirap na guys So okay lang po, ito lang yung mga ginagawa natin na pag exercise. Patuloy lang po at saka mga yung home remedies. Minsan tayo mahirapan tayo sa paggawa ng mga remedies, pero okay lang, tuloy-tuloy lang po yung mga ginagawa natin guys. So ito yung bukid guys, bukid namin. Anong oras dito ngayon? 5:20 AM pa dito sa probinsya guys. So ikot-ikot lang po ako dito sa bakanting lote guys. Tuloy-tuloy po yung paglalakad, exercise lang po sa umaga. Ayan, yun po ang view dito sa bakanting lote guys na ating pinaglalakaran. Ayan guys, nakapaalang po tayo na lumalakad dito sa maraming bato na bakanting lote guys. Maganda ito yung maglalakad na nakapaa guys, kasi para maano yung paa natin, marilib din yung mga ugat na maluktot kasi maapakan yung mga bato, parang libre ng reflex guys. Meron pa dumi ng baka guys. So guys, lakad lang po ako dito guys. Hirap pala guys, hirap pala magkaka-hypertension tayo. Noong isang araw, this November 11, kasi umatake yung hypertension ko June 12, tapos every 11 of the month parang maramdaman ko po talaga yung bumabalik yung pag-atake ng hypertension ko po. Tapos noong nakaraang araw, November 11, kasi November 30 na po ngayon, ako gumawa ng video ulit sa pag-exercise. Tapos noong November 11, mainom talaga ako ng para pang hypertension, kasi
bigla namang tumaas yung blood pressure ko po, at talagang nandun talaga yung lumalabas yung takot na naman po. Hindi pa naka-adjust talaga guys ba. Kaya alam naman natin yung yung pag hypertension, delikado din po talaga, lalo na kung marami pong pwedeng mangyari. Pero sa awa po ng Panginoon guys, tuloy lang po tayo sa pag-pray na sana din po, kasi nando naman talaga yung hypertension. Ang iiwasan na po natin yung mga bara sa ating mga kaugatan. So yun po guys, ngayon kahapon ngayong virtual, as sa awa po ng Panginoon, nalampas na po tayo ng 5 months. Ngayong araw, November 13, may po ako video ulit na sa aking mag-i-ehersisyo. Pero minsan hindi na po ako minsan sa umaga hindi na po ako maka-ehersisyo dahil sa meron po mga gawain na, pero at least mga once a week or twice a week maka-ehersisyo ko, kasi meron din po akong mga ibang gagawin po na mabisi po tayo sa may kunting taniman, para lang may makain po tayo ng mga gulay guys. Kasi gulay po talaga yung focus ko po ngayon na kinakain. Kasi ilang taon po akong kumakain ng mga maraming cholesterol. Dati kasi hindi po ako kumakain ng gulay. Simula nung bata pa ko ay hindi ko po talaga kumakain ng gulay. Tapos kumakain po ako ng gulay mga nag-high school na ako. Tapos hirap talaga pag lumalaki ka nga hindi ka kumakain ng gulay. Yung sabihin natin yung pundasyon ng ating katawan hindi talaga masyadong matibay, kasi yung kinakain lang po namin, yung kinakain lang palagi po sa mga parat kayo baka ng asgan. Maraming asin, yung mga tuyo, ginamos guys, guys. So yun po guys, yung nakain. Kaya ko talaga kumakain ng gulay dati ko. Ngayon palagi na lang tayo mag-gulay. Mas maganda talaga yung sa umpisa pa lang guys, kumakain na po tayo ng gulay guys, para yung pundasyon na ating katawan mas matibay kaysa kumakain na palagi ng processed food. Kailan guys, hindi naman pwedeng balik yung dati dati sa ngayon. Patuloy lang po tayong lumalaban. Oh guys,
tuloy lang po ako sa ano pag ikot dito. Bali yung iniikutan guys is 115 meters po ito na distansya, tapos dito may ikot lang po ako palagi. Yan guys ay dito lang po ako naglalakad guys. Hindi po muna ako naglalakad sa sa simentado na kalsada guys, kasi mas magandahan pa ako dito maglalakad sa maraming bato para ma-reflex din po yung paa ko. Maglalakad na nakapaa lang po guys. Yan po guys, nakapaa lang po tayo kasi siya na po sa aking pag-video guys. Wala po tayong cameraman, sariling sikap lang po ito guys. So yan po guys, paikot-ikot lang po ako dito guys. So yun po yung yung dagat guys. Yan, kikita yung dagat dyan guys. Ay hindi man ma-zoom, hirap yun, sipi lang kasi yung ginagamit ko guys. Yan dagat yung guys, nakikita yan dagat yan guys. Yan dagat yung nakikita dyan. So mga 2 kilometers siguro galing dito sa amin papuntang dagat. So yan po mga kanting lote dyan guys. Dito lang mo maglalakad. So ito po ang ating mga ginagawa, mag-ehersisyo sa umaga, pero minsan hindi makapag-ehersisyo kasi maalanganin sa oras. May mga ginagawa pong okay. Yan, dyan po guys, may kersada po dyan. May guys, may brum-brum na dumadaan. Yan. Okay guys, tuloy-tuloy lang po tayo sa pag-ikot. Lipat ko muna sa kabilang side ng aking kamay guys, kasi laylay na ang kamot. Guys, guys, ipipigil lang po tayo guys. Pagpasensyaan niyo po yung yung pag-video ko guys. Walang edit to. So ngayon guys, habang naglalakad po ako dito, bali yung pag-video ko dito na lang po, dito na lang, hanggang dito na lang po, kasi tuloy-tuloy ko pa yung paglalakad ko po dito guys. So maraming salamat po guys sa inyong panonood sa aking video.
stop muna ako sa pag video guys ha, kasi itutuloy ko po muna yung paglalakad ko po dito. At maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsubaybay sa aking channel, at sa mga bago po sa aking channel, please don't forget to hit subscribe and click the notification bell para ma-update po kayo sa mga sumusunod ko pang mga videos. Yung mga videos guys, hindi naman po ito kagandahan, pero yung ginagawa ko lang po dito, sinishare ko na lang po para po may laman pong video, bagong video sa aking channel po guys. So maraming salamat po sa inyong pagsuporta guys, at sa lahat ng mga sumuporta din po sa akin dati sa aking channel. Sa alam niyo naman kung sino po kayo. Sa maraming salamat po, at pagpalain tayo sana na ati po may kapal, at sana'y nasa mabuting kalagayan po tayong lahat, yung lahat dyan. Ingat po kayo. Tapos maraming salamat po. Pasensyahan nyo na po yun. Talaga ako palagi nagkasuporta sa iba pang mga nakilala ko dito sa YouTube, kasi dahil wala pa po talaga akong stable na signal, at ngayon hirapan po dito sa sa signal, at mayroon pang mga ibang bagay-bagay na mga ginagawa para sa araw-araw na pangangailangan. So guys, ulitin ko po, maraming salamat po sa inyong lahat, at God bless us all po. Bye bye po guys. Ingat po kayong lahat dyan.